What's up mga kachoy? Welcome sa aking panibagong vlog, panibagong YouTube channel, at panibagong buhay. So ayun, bago tayo magsimula sa ating content, please do like, subscribe, share, press the notification bell para ma-notify kayo pag may bagong video akong i-upload, okay? For today's content vlog. For today's content vlog ay mag-unbox tayo ng watch na in-order ko sa Shopee. Tingnan natin kung gaano kaganda ang kanyang quality. Let's go! So, ang kanyang unboxing parang scotch tape lang. Okay naman. May papel na ano ba to? Parang gusot oh. So, open na natin to ah. Ako to guys, yung pagkata niyo guys. Oh. Sabi nahulog guys. Ito na siya mga kachoy. Nag-expect ako na may box siya, kaso may sa plastic lang. So, okay naman siya, maganda. Napansin niyo ba dalawa yung in-order ko? Sa kapatid ko yung isa. Tara. Punta ka dito. Hi. So, susubukan na namin tong isukat. Sarap. Sarap. Right? Paano ba ito? Ganda. Sobra. May plastic po. May plastic pala siya guys. Sealed. Para hindi ma-damage yung Para hindi ma-damage yung ganda siya guys. Super. Kaso yung box lang wala. Nag-expect ako doon. Okay lang, maganda. Hindi totoo yan. So, isusukat ko na guys ha. Okay naman siya, ano? So, wala pa rin dito. Ano naman yan? Ito guys. Ang laki. Ang laki niya guys. Scam ata to guys. Uy. Ang laki oh. Kasya sa dito. Kasya dito pang Power Rangers to guys. Oh, ang laki. Ang laki guys. So ayun guys, honestly, kung ako mag-rate 1 to 10, dito ako sa 5. Maganda yung quality niya. Kaso yung size niya malaki. Super. Malaki siya. Pero okay lang naman, ma-adjust lang naman to. So dito na nagtatapos ang ating video mga kachoy. Thank you for watching. Thank you for watching.